Yan guys, ang view ng Alcott paggabi. Yan, may fountain. Yun. Ito yung Alcott. Ayun. Dito si Tunying TV. Si Touch and Coast. Si Tato Sinsi. Si Ma'am Alma Linda. Yun guys. So, may collabs dito sa Kuwait. Dito sa Kuwait kami. So, ganda ng view dito sa Alcott. Ayun. Ayun. Ito kami sa tabi ng dagat. Ayun. Fountain sa Alcott.